Kahit matanda na kayo, hindi ko kayo atras sa pagdating sa inuman. Ako pa talaga inamon yung pagdating sa inuman. Yeah. Walang uuwi na hindi natutumba. Walwalad kung walwalan mga pre. So yun na nga, mga pre, welcome sa golden era. Bumili na nga tayo ng pulutan na napakamahal. Bumili tayo ng laman ng manok. Dahil gagawa tayo ng chicken boopies. Bali na panood ko to kay paring J Masubukan natin yung kanyang recipe. Bali ang gagawin natin ay siseparate lang natin yung puso ng manok at yung batikulon. Or tinatawag din balun-balunan. Bali naghihiwa na ako ng ginto. Inaabangan ko mga pre kung kailan to bababa. Hay, ang mahal pa rin ng sibuyas mga pre. Last time na bumili ako, 3.75. Buti na lang nabawasan. Nabawasan ng 5 piso. Wow! Wow! piso pa talaga na bawa. Yung kasarola namin mga pre-trailers na to. Nakakahiya naman sa kanya kung hindi namin ginagamit. Papakuloy lang natin itong laman ng manok. Siyempre nilagay ko na yung mga ingredients natin si na sibuyas, bawang, paminta at asin. Para habang kumukuloy yung ating pinapakuloy na laman ng na manok, nagkakaroon ng lasa. Siyempre gumamit tayo ng kalan. Kapag gumamit tayo ng diule, baka makadagdag pa tayo sa ozone layer. Sa parte to mga pre, napakabobo ko. Alam ko na nga hindi kakasya. Pinili ko pa sa kasarola na trailers. Malulukot na naman yung namin na 3 years. Hindi na naman iinit yung kanyang pet Agoy! Hinugasan ko na rin yung pinakapaborito ng mga rabbit. Pero kapag nakakita ko ng rabbit, iba naman yung pinapakain nila yung damo-damo. Parang ewan mga pre. Dapat mga pre, ganun ang paghati ng karot Kunwari, nasa production tayo Yung pinapakuluan pala natin, binigyan natin ng surf. Sobrang bulan ng ating pinapakuluan Panigurado mga pre, matatanggal na yung lansa Papakuluin lang natin ito ng 20 minutes Dahil ito yung parting matigas Pero meron rin akong parting matigas May kahabaan pa Ito yung pinakaayaw na ayaw ko mga pre Pag nagluluto ng bupis Maghihiwa ng sobrang lilit na karot Agaylay mabanal aro Ang kwanta kasi ang kakilag Dapat ang kakabalag laya Pariyas may akakanon After dati pakuloyin mga pre, tanggalin na natin siya. Kasi nga iluluto natin to ng bupe. Yung mga ganyang galawan mga pre, galawang profesional. Yung takot kang mainitan. Ganitong hiwa ang gagawin mo. Yung medyo may kaliitan at kalakihan. Kasi nga bupis ang iluluto natin. Tandaan mo bupis. Hindi adobo. Hindi po ako nagagalit. Nagpapaliwanag lang ako. Iba e yung nagagalit sa nagpapaliwanag. After nung mahiwa mga pre, ano pang ginagawa mo? Kunin mo na agad ang kawali. Para makapag-umpisa ng magluto. Sige, giling mo pa ng giling. Bababa rin ang tama mo. Agad mo nang sindi ng lutuan. Maglalagay na tayo ng mantika na may kasamang aswete. Ganyan dapat yung magbukang chicken oil. Imagine mo na lang, chicken oil yan sa mga inasal. Ilagay mo na agad ang sibuyas at bawang. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, boom, karakaraka. Ano pa ginagawa mo? Halu-haluin mo na. Baka masunog, sayang pa naman yung ginto. Siyempre mga pray, naglagay na rin ako ng kamatis. Nakalimutan ko maghiwa ng kamatis. Ginamit ko na lang yung kamay ko para makahiwa. Kaya ganyan naging itsura ng kamatis natin. Ang importante, maluto. Ilagay mo na agad ang susunod na ingredients. Para para maluto na yung ating pulutan. Excited na naman akong kainuman yung mga taga sa amin. Akalain mo yun, hinamon pa ako. Sagot ko na daw ang pulutan, sa kanila na daw ang alak. Pagkakasabi pa lang nila yung tenga ko na pangiti na agad. Naku basic, oh shim. Sa sobrang saya ko mga pre, napaintak na naman ang baboy. Ganyan ang mga professional na magluto. Yung nasa taas yung kawali. Siyempre mga pre, kapag naging ganyan ang itsura, ilalagyan na natin agad ang lamang loob ng manok. Siyempre, halu-haluin na yan. Dapat kapag nagluto ka, bawal ang mabagal. Sabi ko sa'yo, nagluluto ako oh, bakit andito ka na naman, tinutoyo ka na naman. Alam mo naman pinaglulutuan kita. Ilalagay lang natin yung jowa natin dito. Tapos maglalagay tayo ng pinagkuluan natin. Lagyan ng paminta para magkaroon ng lasa at hindi hindi mawawala ang sili. Napakasarap sa pulutan yung sobrang anghang. Yung mapapa. Ha? Ang anghang. Kung hindi nyo alam mga pre, mahal rin pala ang sili. Lahat na lang ng bilihin, mahal. Parang yung 20 pesos ko, sili na lang ang mabibili. Bilisan na natin magluto para maumpisa na natin ang shot puno. After kong pinakuloan ng 20 minutes mga pre, maglalagay na tayo ng asim. Asim kilig. Para maging balance yung ating nilulutong bupes Kapag di mo nilagyan, abay maalat. Baka magkaroon pa tayo ng sakit na bato. Naubusan kami ng patis kaya asin na lang ang nilagay ko. Yung isang kainuman natin mga pre, naligo pa, pinaghahandaan talaga. Abay, teka nga, tikman nga pulutan sabi niya. Akala niya siguro pangit ang luto ko. Relax Lola Betty. Masarap yan kasing sarap ko. Umpisa ng iset ang ating inuman. Narito na ang aking lamesa. Siyempre, dalang -dala na natin yung pulutan natin. Ipapakilala ko sa inyo mga pre yung kainuman ko. Unang lalabas ang mama ko. At ang susunod na lalabas ang Lola Betty ko. At ang pinakahuli ang Tita Jenky ko. Sila ang makakainuman natin. At sila talaga ang nanghamon sa akin. Paluin lang natin ito sa petan. Bali naubusan kami ng Alfonso kay Emperador na lang aming iinumin. Pero Pwedeng pwede na tong dalawang emperador. Ang importante, makakatulog kami mamaya. Meron palang isang kasabihan. Kapag nabuksan mo na daw yung alak, maglagay ka daw ng konting alak sa mismong takip. Ewan ko ba kung bakit mga pre. Ang unang iinom mga pre, ang tita ko. Malakas rin tong uminom. Dahil hinamon nila ako, hindi ako naglabas ng tubig. Display lang yung pichil dyan. Ito talaga yung sinasabi ko, iba talaga ang manginginom. Isashot niya na yan. Abay ang nakakatawa ang kanyang facial expression. Abay ang pait daw. At sumunod naman ang mama kong uminom. Lagot kay ate, papagalitan dahil uminom. So paano ba yan mga pre, dito na lang muna. Tatagay muna ako. Tara, shot puno. Maglulunis na naman, pasukan na.